List of Filipino inventions. Automatic tagay machine. Not here in the cemetery, but thank you. Okay. Salamat. Naku, hindi ko pwedeng hindian! Bastos ka pumano, lahat ng pasero inaway mo. Dino ako para abutan nyo naman yun. Caught on camera, my friend! Treat me like white tees. Don't get Ay! Nandiyan pala kayo! Umusir mga kasano ko nga pala si Paulo at magaling ako mag-invento ng mga fake scenarios araw-araw. Kaya ngayon dadaan natin ng mga memes ng top Filipino inventions na alamin natin kung real or fake. So atin na agad simulan. So di mo tayo sunod o sukoto pero real or fake ang ilagay mo dyan. Galing kay Palat Munir Katupara. Ang kawai, Miss Universe! Yan ang gusto ko sa mga Pilipino resourceful. Mukhang galing pa sa gate tong bisikleta ni Kuya. Ayaw mo no, malayo pala. Alam mo na kung mag-overtake ka o hindi. Kung may pila man o wala. Real, very real. Sunod. Located in Building 7, one of the first structures put up when RIT made the move from downtown Rochester to suburban Henrietta. The stairwell, designed by Filipino architect Rafael Nelson Aboganda, was built in 1968 and has been wowing RIT students since. Filipino pride. But what I want you to do is just walk up the stairs and wait for me on the next floor. Just go up. Go on. Ano siya parang infinite That's it? Infinite Tsukuyomi staircase. Ghost step. Wait lang. Ano tong ghost step na to? Ano yan? Mga engineer dyan. Huwag na yung magpa-graduate. Pag hindi nyo to nagagawa. Totoo ba to? X equals Y E. Rosie! Hindi ba parang elevated lang yan? What? Sanay talaga ang mga Pilipino dyan kasi ito rin ang aming pag-akyat bilang mga Pilipino. Baka kaya Pilipino yung architect na to? Naiintindihan niya ganito maghatakan pababa ang mga Pilipino. Kaya sabi nga nila, sabi ni Richard, galing! How? Ito rin maghabulan ng crush ko eh. Kapag pinatry mo yan sa Pinoy, lalo na mga naniniwala sa pamahiin, iisipin agad na kanto. Sabi nga nila, kahit balik-baliktarin mo man ang mundo, hindi puputi ang uwak. P.S. I don't have any intention na maka-offend na iba. I just want to make other laugh. Pero yun nga, di ba? Mahilig nga tayo sa mga ganyan mga pamahiin. Pero paano mo ito mapapagana? Totoo ba to? Parang hindi. Ito pala yung pinanggalingan niya. The Escherian Stairwell. Building, okay nga. Fake nga siya. Fake! Building a modern myth. Ito ay galing kay Michael Lacanilao 10 years ago. Pocha. So dito sinabi niya na meron daw sa kanilang school na parang myth sa Rochester Institute na meron daw ganitong itsura o isang architectural marvel na gusto nila mapuntahan. So paano yung nagawa? Ano lang? Editing lang. So sa mga di nakakaalam, sa FB. Hey! Oh, put it here, man! I know what to do. I don't know what that means. Very white. The white man. So ano, baka mga twins, no? Na full nila ang internet. Siyempre, yung mga Pinoy pride natin sa Facebook. Alam mo, galing! Oh, I'm so proud of the Filipino, you know? Wow, Pinoy, hey, dyan to. Gawa-gawa lang nila ng mga Illuminati, eh. Ito yung mukha nito, mukhang katawan ng Autobot, eh. Fake! O, yan, na-debunk natin. Nasama natin to. Sunod. Ito real. Pag ito real na real, pati yung kontrata nyo na lang ata ng kontraktor nyo ang fake. At least pag nalaglag ka dyan, diba? Baliktarin mo na lang yung damit mo kasi baliktad na rin yung leg mo pagkabagsak mo niya. Rekta may nakabang na sa ambulansya sa ilalim, diba? Di mo na kailangan magtawag. Pucha, nakakapagod. Nahihirapan ako, tinitingnan ko pa lang. Ito yung mga nakokontract mo sa mga ganitong klase kontraktor, cancer eh. Yun yung mga nakukuha mo eh. Pero yun nga, diba? Kaya sila lagi yung siguro doon, pagpapagawa kayo ng bahay na bantayan nyo every step, diba? Kung kakayanin mo ba naman, diba? Kung nasa kakayanan nyo naman, hindi naman lahat merong kotse. So, yun, i-unveil ko din sa inyo yung nangyayari. Kaya naman iba na yung ating, no, kapat ka, may kama na yan. Ano ba yung pao? Dami-dami mo ginagatat sa ito. Wala ka pang kama. Lagyan mo na kama yan. Isa editor. Maraming salamat. Bantayin nyo lang. Magkakaroon din tayo. Comment nyo na rin pala. Gusto idagdag dito sa ating kwarto. Di ba? Gusto nyo makita. Diyan, makita may mga pader rin. Dahil pwede ilagay dyan. Pocha. Yung painting ni Wally. Gusto nyo? Comment lang kayo down below. Real. Napakasakit man sabihin pero real. Sana fake na lang yan. Like everything, anything. Carbonara or ano to?
spaghetti. Ang hirap. Pag may birthday, gusto ko spaghetti. Pag gusto ko lang pasayin sarili ko, doon ako sa carbonara. Kayo, ano kayo? Gusto ko malaman Gusto ko i-score kung sino man nanalo. Real or fake, spaghetti o carbonara. Doon tayo sa carbonara. Uso ngayon, pinaghahalo na nila, di ba? Creamy spaghetti na, di ba? So, di ba, pwede natin pagsamahin ng real at fake para maging isang conspiracy. Kali kay Elsie, kasya pa, 5. Ayan, ito. Never to naging totoo. Sino? Sino mga bagay na babae? Oo, ito siksika na. Ganito rin yung mga utak ko Ganito yung brain cells ko. Pinapanood ko yung Sheeran Stairwell Ginagawa ko ng paraan na may sense Kasya pa to, kasya 5 pa yan, pwede pa. Tanggal lang ng isang dyan. Isang boto sa tadyang, kasya pa. Connect tayo, parang matotobots. Ayop ka, yan, real. Ito yung malungkot na katotohanan Kaya kay what? Amo dyan, mga engineer, mga architect, nagtutulungan na dito. I said maluwag pa. So, kung shaman, naging 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pucha, naging 11han. 20 to po dyan. Tiba-tiba yung boundary natin dyan, boy. Mukhang makaka-uwi na maaga yung driver. Pero uuwing iika-ika yung mga pasahero. Alam mo, nararamdaman kasi ako yung payat Ako yung laging, ayan, ako lagi yan. Tsaka to. Lagi GG yung put ko Para ako na sa presinto, GG yung put ko lagi sa mga ganyan Gusto ko man sabihing fake, real na real. Sa pagiging isang Pilipino yan. Sunod, sa Casey si Mall of Marb. Hey! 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 Nung na-invento yung letrang A! Kailan pasok? Hey! Alam ko kung gusto nyo lang naman ay B, di ba? BB! Real na real ang amoy niyan. Sunod. Halika kay Ainam Chill. Love. Naku, totoo ba ang love? Love, pauwi na ako. Ito nangyari sa araw ko. Ay, pocha. Ano pa yan? Sasabihin na lang ako lang love. Groupings pa. Leche. Love. Bakit naman ang dami natin dyan, love? Hindi na. Kung may kahati ako, hindi pwede. Kung gano'ng karami yung tao doon sa jeep, gano'n din kami naghahati-hati. Fake love scenario. Sunod. Sino nag-ibeto? Sino architect kung nag-approve na ito? Sino contractor ang nag-approve nitong hayop na to? At gusto ko malaman paano niya nakain yung isang pyesa. Real or fake? Mukhang real naman to. Kung black to, tayo ay nasa F18 to E20 po. Real. Kasi ako yung maasa na totoo yan. Yung sa Sunstar Cebu. In a video that went viral online, an office transportation screening officer at the Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 was caught on CCTV swallowing $300 of allegedly stolen from a departing stranger. Sabi ko yung parang swallow kayo pag mahal nyo lang. Pero mukhang mahal na mahal niya ang pera. Ay po, chow nga. Sarap. Pag humingi ka sa nanay mo ng pera, magtatay ba ako ng pera? Sandali. May napanood ako sa Facebook mo Wait lang. What? Tinago ba niya? Pucha, ang dumi niyan. Pero di ko lang kung malulungkot ako o maiinis. Sabi daw nila, ongoing yung mismong investigation dito. Damn, $300. So, $100 is 5,000. So, 15 million. 70, dahil pataas ng pataas ang ating mga bilihin. Kalungkutan, yan ay real. Hindi po yan fake. Tapos yung ninunok niya pala fake dollar lang. Pinasok lang pala ng scam. Kali kay Yuzuke. Ano magbuto kakainin para sasakit siya ko pag kinain ko. Nakalagay mo sa bibig ako. Yan yung... Paano kung pagkapaluwasa ka dyan yung officer dyan? Ano yung nasa bibig mo? Ha? Pagluwa niya po, may origami. Nagdami ito. Galing na palakpakan sila at wala nang issue Sana gano'n na lang lahat na nangyayari sa social media. Ayan. Security ka sa Robinson's Galleria. Ito, naku, gusto ko sana real to Ano ba? Fake. Kaya lagyan mo na isang fake dyan. Parang I love you dyan sa akin paggabi. Nalalok, ito yung kay Dixon, di ba? Pag mga ganito, gusto ko malaman gano'ng katindi yung siningot ni Dixon doon po siya. Ito yung mga panahon na sana totoo na lang. So, sobrang saya siguro ng buhay ko totoo yung mga ganitong kwento. Panigurado, ito, sure ako. Sigurado ako hindi to gawang Pilipino kasi sumusunod sila. Dapat marami na nag-overtake dyan. Baliktarin mo nga, dapat meron na counterflow. Alam ko Pilipino lang tayo lang din na nag-invento ng mga panlight sa sarili natin. Pag ibang tao ng light sa atin, hindi pwede. Yari kayo sa amin. Halika kay Repa TV. Bastos ka po manong lahat ng pasar inaway mo. Hoy, kayo din mapakaingay, mura kayo na mura. Bakit? Sino kayo para murahin kami?
ako para abutan nyo ng ano. O, eh, di wag kayo sumakay sa public. Huwag kayo sumakay sa public. Paano? Ay, sige, demanda mo ako. Demanda rin kita. Minumura mo ako. Mura. Mura talaga. Minura mo ako, Oh, Ito ang bulong ng bulong dyan. Ay, nako, hindi, ikaw ang binabarang ka na pala eh. ako. Nanay pala niya. Bulong. Ikaw yung tatay siguro. Kausap ko, hindi ikaw. Nanay ko kausap ko, hindi ikaw. Sa unahan? Nanay ko ang kausap ko, hindi ikaw. Iyon naman pala eh. Nag-ano ka ng ano na hindi mo Kung ayaw niyong abutin, huwag kayong umupo sa sumakay sa public. Paano kayo mag-aabot pa nasa isa kay Sharon stairwell? Paano niya abot doon? Mapuputo lang space-time continuum. Umami ka rin. Ano kung amin? Ano umamin? O, di ba kayo nagsabi ayaw niyong abutin? Kayo ang Maabot nagsabi, natin ang mga abutin. pangarap natin. Kayo Ayaw mag-alala. niyong abutin. Kapag ganyan kung may edad na, huwag naman ganyang sama ng ugali. Wala naman siya magagawa. Ba't tumatanda siya? Marami nagagalit eh. Wala naman mga matatanda. Mabilis magalit, mabilis mainis. Sige, puna mo. Sumunod na nga. Isipin ko lang Real to, lagay mo na sa real. Totoo lang, nakakasar nga naman pag lagi sa inaabot yung mga binabayad mo. Pero wala kang choice kasi kasama mo sa isang public, di ba, utility vehicle, yung ibang tao. Parang kailan ka lang ba dapat mag-abot, di ba? Sa pilay lang ba? Sa hirap lang ba? Alam mo yun? So wala ka talagang choice. Kailangan mo talaga ibigay. Siguro bad mood si Kuya. Baka nakita niyo yung video natin na na-debunk ko Sharon stairwell. Proud sana siya sa pagiging isang Pilipino. Tapos napikon siya. Pero yun nga, di ba? Mas pinapakita lang naman ito na pag ang isang negatibong tao ay nagkakalat ng mga negatibong vibe at vibe check sa mga tao sa paligid niya. So, ayun na nga. So, batigas na lara. Kaya naman pala kaya na niya mag-abot kasi naubos na yung barya niya mag-grind po. Pero dapat na may paabot naman talaga niya dun sa driver di ba? Yung dapat yung driver nagsabi, Kuya, kung pwede naman paabot na lang yan. Kasi may mga driver na ganun talagang abot na abot ka hanggang kabilang bakod di ba? Talagang iba yung driver, mga ano lang pabebel na ganun lang. Baka siguro maitim yung kilikili. Ginaganon lang yan. So, ano to? Real yan kasi real talaga ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Kaliki Filipino Super Soldier. List of Filipino inventions. Real? Sino ka para magsabi sa anong real or fake? Kami lang. List of Filipino inventions. More smart than set to design. Totoo ba yan? Ay, yo-yo. Alam ko pinanlaban natin yan, di ba? Nice. Buhay ang mga conspiracy theorists. Fly. Kasi gusto na lumipad pali sa Pilipinas. Space para sa mga to na dyan. Sa mga chumuchongke. Nice. Kaya kasatakan tayo pababa. Paano ko sa'yo kompleto lahat. Yan, mga mapanuring mata ng mapanghusgang lipunan. Nice, ayan, mga may Bible quote pero mga kupal na tao. May best race, best Christians. 10 out of 10. Ipa-fact check na yung Rappler niyan Sunod. Very fake mindset. Galing kay RJ. Me and my friend after sabing pero mabait. Naku, pag ito sinabi ng nanay mo o ng tatay mo sa jowa mo, alam ba, ano ba sabi mo siya? Naliligaw o nililigawan ko? Mabait naman siya. Sana fake na lang ang lahat. Real. Dahil real ang mga mapanghusgang tao sa internet. Galing kay DOS151. Dito lang ako sa gilid ng stage na nagtatampo. Yan ang real feelings, man. Bigyan mo real. Real, tol. Fake scenario ka na lang. May kaduwit siya. Gano'n ba? Ano yan? Oo, sige. Bato meron Bato ba sa audience? Sasanglayan. Sa criminology, shout out, University of Batangas! Krimen ba magmahal Kala ko tapos na Umirit ka pa. Real emotions yan, real. Galing kay RBT FYE. Klase mong nakakasama nagpa-perform kayo sa ulahan. Me. Kung mapapansin mo, di ba, sa law of thermodynamics, may kita mo ito na dahil flat ang surface area ng notebook na yan, siya yung mas aerodynamic sa pag-ikot para mas mabilis ang centrifugal force into the intercepted velocity ng kupal niyang classmate. Real! Ano to? Galing kay Marco Romes. Kaibigan ko from Australia. Ay, wow. From Aussie! Marco! Hello, Paolo. I'm Paolo!
Call me Paulo. Not here in the cemetery, but thank you. Salamat po, salamat. Naku, hindi mo pwedeng hindian. Hindi mo pwedeng hindian ang isang alak. Some disrespect. Is that part of the culture? Like, Yes, you are after the drink, disrespect. if they say it. Yeah, you have to take one shot. You only get one shot to not miss your chance to These are blow. my friends. And if you're gonna come here by yourself, No, if you're in the cemetery, you will be with other spirits while you come here. and I don't think you're gonna get out of here alive. Oh no! Whoa, it's not a threat. I'm suing you. Friends like these guys, you'll be safe. So do you guys work here or live here? We will die here in the cemetery. Hey, nice guys. So they actually work here, so building the new tombs, probably maintenance, and they also live here as They well. live here. You want to live? You want to live here? Whenever someone needs labor, they do it. Magaling talaga siya mag-English. Hindi ko lang kung dahil sa alak o dahil parang meron siyang call center ba na background, pero diba, kudos to the Filipinos. I am proud of our invented Carabao English. I'm very proud of you. Very real. Whoa, do you see that gravity over there? Whoa! I'm going into the gravitational force of this Assyrian stairwell. They're very bouncy. What is this? Go from K opinions. A new kind of snack have been gaining popularity on Chinese. Ano invention na naman Known as to? grilled ice. The Grilled snack is ice. made by grilling ice over fire. Okay, and covered hindi in gawa sauce to and ng China. spices. Hindi ito The din namin form to of gawa. ice can range from conventional ice cube to frozen water Nasa bottle trip. or even icicle. The snack is said to be popular in northern part of China. It can Fake be to, eaten di- both di ako hot and cold naniniwala. as long as it's done before it melts. The Kabubuhay strange to. dish is seen as a gimmick. Matutunaw yung, di ba? Paano natutunaw yung yellow? Matatanggal yung spices. Ano ba? Fake. Ano ang galing kay Amalek Throt. Hey, what's up? What's up, man? You're not green. Oh my God! What'd you say? My name is Rob. Oh, No, you're caught on camera, my friend! you can't say man. You know that's a bad word. Oof! Oh my God. You don't Buti know? dito sunod-tusokan, baka mag-cringe ako nito. Parang racist kasi. Right? I don't think he knew. Yan na. Yeah, I'm definitely gonna have to cut that out. No, don't cut that out. Man, pag yung sinabi niya siguro sa mga African communities na lugar, siya yung nakat. Siya yung literal nakat siya sa tagiliran niya. Pero yun nga, di ba? Maganda nga to para yung mga context of pagsasabi ka ng mga ganong klaseng bagay. Buti na lang, chill si Kuya doon na parang okay na, di man yung naiintindihan eh. That is too real. Racism is real. The One Piece is real. Kaliki Carl. Sa client, sa pasahero, okay. Tignan. Oops, anak ng titingan na nato na naman tayo. Dire-diretso. Siyempre, para bigyan mo ako. Linis pa eh. Ano ba naman yan? Mekis yan. Huwag ganyan, nalinis-linis pa eh. Ano ba naman yan? Hindi na boy, Ano ba to? Sorry na. Wala na, be. Pinagsabihan mo ako eh. Hindi pwede. Alam mo, pag Pilipino, hindi mo pwede pagsabihan. Ikaw ang mali. Very real, oh, kasi di mo ako binigyan eh. So, bahala ka sa buhay mo. Lagi ko inisip eh kung saan galing yung tubig na yun. Baka galing sa kanal, di ba? Galing sa kung saan. So, very real. Oh my God. Oh my... Tawin na mo, ba't ginawa mo? Ito ang pinakamahal na invention ng mga Pilipino na litter box na gawa sa bigas. Ito pag sinaing may ulam na. Pag nung sinabi may ulam na, baboy. Ayup ka. Ay, agad ka dire. Sunod, Filipino core. Censor na ata to. Mukhang Japanese music. Hey, happy Teacher's Day! Summer Day! Parang ito ay kailangan. Ngunit mo, hayaan mo ang yung pagkabigo. Ang fake scenario na naman. Ipo. Nahilo na ako. Tulog. Yung ba yung ano? Smart. MJ? Jordan? Oh my God. Okay, hindi natin pwede pakita yun. Sinut niya yung manok. Hayop ka. Tatak Pinoy. Yep, yan ang very Pinoy invention. Very real. Nakatakot din yan, ha? So, galing kay Jed Madela. In times when I feel so unimportant, grade 1. Ay, akas yan, ha? Gusto ko rin na grade 1 Paulol, di ba? Mga YouTubers, no? Tapos napunta ka sa mga pranksters. Pati grade mo, prank lang din. Ayos yan, ha? Pwede pala yan. First Filipino to win the world. Ay, wala pala ako sa level ng mga yan. First Filipino ako na umangal. Yun lang aking ambag sa lipunan. Pero, yep, nakakatawa naman. Sunod! Galing kay Alec June. Automatic tagay machine. The ATM! Oh my God! My favorite Filipino invention! Titos and college students alike.
Chan mo para alam mo, ikaw yung inventor. Alam ko na eh. Dad bod eh. Yeah, boy. Bigyan ng engineering graduate. I'm very proud of the GBD, the Gin Bulag Diploma. Sunod, very real, com shop moments for printing purposes only, Rob. Well, nag-iimbento siya ng, may print yan eh, kasi screensaver pa niya yan eh. Sunod, kinabahan ako bagay ito yung hiwa sa, ang pinakamalakas daw, di ba? Yo, ay mo. Ay, pinakamahina pala siya. Ay, yung kausap niya. Okay lang yan. Dahil nga, di ba? Mahina ka. Yeah! The fuck? Okay na namin. Very real. Kaya mo manggi, di ba? Kisot pa mangyod ka. Bakit bagay yung Bisaya talaga pag hapon eh, no? Oh my God! Okay, spoiler. Paki-blur lang yung paligid. Ako nasasalo. Kasi ako yung real mong tropa. Okay, ako nasasalo ng spoiler para sa'yo. Hindi pala para sa'yo mapanood sa invite. Leche. Sana fake. Serado na lang yan. What? Mukhang kalaban sa Elden Ring. Yeah, kailangan ko ng ganitong klase invention dahil sobrang bigat na ng pakiramdam ko pag nakikita ko yung mga balita. Mukhang kalaban eh. Parang madadagdagan yung sakit ng katawan ko pag... Ito ba yan? Yan, mukhang totoo naman. Kasi meron silang buong setup eh. Real ba or fake? Question mark sa akin to. Kayo ang sumagot sa comments kung real or fake. At panguli, gusto ba nasawa na isaw pero bawal sa kanya? Very healthy, very real ang nutrition. May nalaglag pa na buhok, di ba? Alam mo, dagdag yan sa keratin. Kasi gawa sa keratin ang iyong kuko at ang iyong buhok. Diba? Nalalagas na rin ang aking buhok sa mga pinagpapadala nyo. Sino nanalo? Real or fake? Kung gusto nyo gawin natin bago tong series, like, share sa mga real nyong friends at fake jowa. Kung nyo ka subscribe, Paula, mapaalam. Shoo!